What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo kung saan nga may masarap agad-agad natin yang pupuntahan. Tara at samahan nyo ko sa may Lingayen, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may barangay Talugtog Dike, Lingayen, Pangasinan. Dito nga sa may Calazan View Grill Restaurant. At syempre, hindi mawawala si Lingmo. At heto nga pala ang kanilang mga menu. Napakaganda ng kanilang ambience dito. Mayroon pang floating restaurant. Napaka-fresh at napakasarap talaga ng simoy ng hangin dito mga ka-adventure. Tignan nyo naman oh. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong place para makapag-chill and relax at bonding kasama ang inyong friends and family, harap na rin kayo rito. At open nga sila dito mula alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi, Monday to Sunday. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito na nga tayo sa may Calazan View Grill na matatagpuan lamang dito sa may Barangay Talugtog, Lingayen, Pangasinan. Tara at ating pasyalan at tikman ang kanilang mga pinagmamalaking foodies dito. Ayun na mga ka-adventure, mayroon silang mga kubo-kubo dito na pwede kang kumain dito, mag-shot kasama ng mga friends and family. Napakaganda, napakaluwang kanilang ambience dito, napakalinis pa. At heto na nga mga ka-adventure, pagkalipas ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. At ating in-order mga ka-adventure, yung kanilang panibagong dagdag sa kanilang menu. At tayo nga ang kauna-unahang makakatikim ng mga ito. At ito na nga yung kanilang tinatawag na combo meal. Ay, mabubusog-lusog na naman tayo rito. Sa halagang 219 pesos mga ka-adventure, pwede mo nang matikman ang mga ito. Only iced tea pa. Dito lamang yan sa may Calazan View Grill. So yun na mga ka-adventure, andito na tayo sa may barangay Talugtog, Lingayen, Pangasinan, dito sa may Calazan View Grill. At ating tikman ang kanilang pinagmamalaking mga pagkain dito tulad ng kanilang mga combo meal. Nakakahalaga lang po ng 219 pesos, meron na rin kasamang iced tea. Tignan naman mga ka-adventure, pwede kayong mamili dito ng iba't ibang kanilang mga flavor combo meal. Talaga namang sok na sok at pasok na pasok at sulit na sulit sa inyong mga budget. Kaya tara mga ka-adventure, let's G! Kasama ko nga pala si Josa the Explorer. Andito rin si Maynigos Vlog. Si paring Daring Kagiwa Vlog. Yaminess Promises! So mga ka-adventure, ito nga yung tinatawag nilang barbecue overload with Shanghai, pancit canton, and then laureate na rice. At heto naman po yung kanilang extra combo meal na mayroong liempo, and then mayroong laureate, pancit canton, and 3 Shanghai. Nakakahalaga lamang po ng 219 pesos na mayroon na rin siyang iced tea. So yun ang mga ka-adventure, tikman lang po natin itong kanilang special barbecue. Quality! Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan, ay highly recommended Calazan View Grill Restaurant. At siguradong mag-i-enjoy kayo rito sa ganda ng lugar at sarap ng kanilang mga foodies. Kasama ko nga pala dito si Maynigos Vlog, Daring Kagiwa Vlog at si Josa the Explorer. Tignan nyo naman, napakasarap ng kanilang kain. Walang vlogger dito mga ka-adventure, kung ano yung nakikita nyo sa plato, yun din ang mau-order nyo. At syempre mga ka-adventure, hindi mawala sa isang kainan ang mga Sharon Cunita. Ay, naku naman yan. Ay, grabe, lalong gumaganda pala yung lugar na to paggabi. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, yayain mo na ang inyong friends and family, mga katrupa at mga kapamilya. Harap na rin kayo dito sa may Calazan View Grill Restaurant, Barangay Talugtog Dike, Riverside, Lingayen, Pangasinan.